Aprobado na po sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas na nagpapahintulot sa paggamit ng medical cannabis o marijuana para sa iba't ibang uri ng karamdaman. Nakakuha ng 177 affirmative votes, 9 na negative votes at 9 na abstentions ang House Bill 10439 o Access to Medical Cannabis Act sa ginanap na sesyon ng House of Representatives itong Martes, July 30. Sa ilalim ng panukala, mga kwalipikadong pasyente lamang umano ang pahihintulutang gumamit ng medical marijuana at maaari lamang itong makuha kung may prescription o reseta, gayon din ang supervision ng isang accredited physician. Batay po sa panukala, kabilang sa mga pwedeng gumamit ng medical marijuana ang mga may cancer, coma, multiple sclerosis, damage to nervous system of the spinal cord, epilepsy, human immunodeficiency virus o acquired immune deficiency syndrome, post-traumatic stress disorder, rheumatoid arthritis, terminal illness, at iba pang karamdaman na pwedeng tukuyin ng Department of Health. Habang nakasaad naman sa panukala na bawal ang mga sumusunod na gawain: importation, cultivation, manufacture, storage at distribution ng medical cannabis, at mga derivative products nito na walang permit. Pagbebenta o pangangalakal ng medical cannabis sa mga pasyente, doktor, drugstores, ospital at clinics, dispensaries at iba pang medical facility nang walang lisensya o accreditation. Pagtatanim at pagpapatubo nito para sa pananaliksik ng walang pahintulot. Prescription and administration ng medical cannabis mula sa non-accredited physician. Prescription and administration ng medical cannabis ng higit sa 1 taon mula sa isang accredited physician. Paggamit ng medical cannabis na walang prescription o reseta at paggamit nito ng lampas sa iniresetang dosage oras na may sa batas ito, itatatag po ang isang medical cannabis office o MCO sa ilalim ng Department of Health. Ito ay upang matiyak ang proseso sa pag-issue ng reseta para sa medical cannabis at masiguro na mayroon itong clearance mula sa Dangerous Drugs Board. Responsable din ito sa pagtiyak na hindi maabuso ang paggamit ng medical cannabis at gagamitin lamang ito sa layuning pangkalusugan.